Jesus. Amen. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po ating beloved Brother June Dumondon. Tayo po'y dumalayang na mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan, pinakamakapangyarihan sa lahat. So, nandala ang beloved Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. Kami po'y dumudulog sa yung trono ng biyaya, mahal na Panginoon. Hallelujah. Tumihingi ng habag, humingi ng tawad, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga kami nasumpuan sa mga kainaan, sa amin nagawa na isip, nabanggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Hugasan po kami ng iyong kabanal-banal dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po dadako, mahal na Panginoon, na kung saan sa pag-aaral ng iyong banal na salita, O Diyos. Kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit, hallelujah, kami nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah. Sa iyong patuloy na patnubay, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa tagumpay na banal gawain, simula sa pag-MC, pag-awit ng mga joyful at mga solemn song. Sa mga pagpapalang, hallelujah, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, hallelujah. Lalo tigit, hallelujah, sa mga pagkakaloob ng iyong anak, yung pagpapalang spiritual, yung pagbuhos ng pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit mahal na Panginoon, hallelujah, aming samot dalangin, hallelujah, nabuksan ng puso, bawat isipan ng bawat isa, mahal na Panginoon, hallelujah. Alisin ang mga uri ng adlang, hallelujah, mga gawa ng kaaway, hallelujah. At sa unang dalang, beloved Evangelist Pastor, hallelujah, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Sa ating mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain pinakamamahal na Panginoon. Na itong gawain na po ito pinangunahan po ng ating beloved, Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. Ito po ay gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. At tunay minamahal tayo lubos sa pinagpala dahil parang kanina yata meron akong nakita minamahal na binautismuhan, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ito po isang tagumpay, minamahal, hallelujah. At nandiyan ang grabing kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ating pong ihanda, minamahal, yung ating mga lapis, ballpen, naging yung ating mga papel, at lalo tigit yung ating pong Biblia, minamahal. Ating pong pamagitan ng ating pag-aaralan, minamahal, the danger of having wrong priority in life. Tunay minamahal, hallelujah, talagang ito'y grabing kadelikado, minamahal, na kung saan sa patuloy nating paglilingkod, kapag ating napabayaan, minamahal, napakadelikadong bagay, minamahal. Na kapag minamahal, dahil sa mga bersikulo na ating mga bababasa, minamahal, na nais talaga ng Diyos na siya'y unat higit sa lahat. Hindi na kahit ano paman at kahit sino paman, mahal. Tunay nga sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay silosong Diyos. I am a jealous God, sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng mahal Panginoon sa Exodo. Hallelujah. Sa Exodo Kapitulo 20, minamahal. At nandun din minamahal, hallelujah, na talagang napakahirap na sitwasyon niya, minamahal.
Atin po muna basahin ng mahal dito po sa aklat ng Mateo. Ang kapitulo po ay 10, ang talata po ay 37. Amen, praise the Lord. Dito po sa Ebanghelyo ni Apostol Mateo, kapitulo 10 ng talata 37, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin, at ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Napakalinaw dito, minamahal, hallelujah, na sinasabi ng banal na kasulatan, sabi ng mahal na Panginoon, na ang umiibig sa kanyang ama at sa kanyang ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ngunit ito hindi ibig sabihin, minamahal, na hindi natin dapat ibigin ng ating mga ina at ang ating mga ama. Sabi nga ng mahal na Panginoon, igalang mo ang iyong ama at ina upang humaba ang iyong buhay sa lupa. Ngunit talagang hindi dapat na mas higit ang ating pag-ibig, minamahal, yung ating minamahal, hallelujah, yung pagiging priority, minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nando, minamahal, talagang sa totoo lang, minamahal, ayon nga po sa ating nabasa, minamahal, napakalinaw yan, minamahal, hallelujah, hindi nangangahulugan niya na talagang hindi natin ibigin ng magulang. Sa lahat ng sitwasyon na yan, minamahal, ang nais ng Diyos, unahin mo lang siya. At lahat ng mga mahal mo sa buhay ay talagang lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung saan, minamahal, hallelujah, isa sa mga hindi nakaligtas, minamahal, sa grabing pagsubok na yan, na sinubok ng ating dakilang Diyos, ay si Abraham. Na kung saan, minamahal, hallelujah, sa sitwasyon na yan, minamahal, talagang isang napakahirap na sitwasyon. Na kung saan napakahabang panahon, minamahal, hallelujah, na siya'y walang anak. At tunay, minamahal, at talagang nung siya napagbigyan, nung siya'y maedad-edad na. At tunay, minamahal, talagang ito'y napamahal sa kanya dahil matagal niyang inantay na pangako ng Diyos. Ngunit, isang gabi, minamahal, hallelujah, kinausap siya ng Diyos. Na siya'y, ang kanyang mahal na anak ay talagang hiningi ng Diyos bilang alay na susunugin, minamahal. Talagang kung sa ating sitwasyon, minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon. Talagang siguradong maraming mahuhulog, minamahal. Ngunit si Abraham, minamahal, talagang sabi ng banal na kasulatan, talagang siya nga man of faith. Siya ay talagang ama ng pananampalataya. Hallelujah. Nandun, minamahal, hallelujah, talagang nung isinalang niya ng kanyang anak, at talagang nandun pinatungan ng panggatong at ipinatong na, at nung kanyang gigilitan na yung kanyang anak. Dahil napatunayan ng Diyos na totoo ang pag-ibig ni Abraham sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah, talagang napatunayan niya, minamahal. Tunay na talagang sa ating mga tinatalakay na ito, minamahal, ito'y grabing pagbibigay lugod sa ating dakilang Diyos. Na kapag ka ating napalugdan ang ating pinakamamahal na Panginoon, anuman ang ating kahilingan sa buhay, anuman ang mga ating inaasam-asam na mahal, hallelujah, anuman ang nais natin marating, na nais na mga proteksyon, nais natin mga mahal sa buhay na talagang ating ipinapanalangin na mahal, dapat talaga ang bawat isa na mahal ay talagang magbigay lugod sa ating dakilang Diyos. Tunay, minamahal, hallelujah, ganon din si Shadrach, Meshach at si Abednego, na kung saan, minamahal, sa Babylonia, minamahal, meron silang matataas na posisyon sa kaharian. Nando, minamahal, na talagang dumating yung pagkakataon, minamahal, na talagang sila may mga nainggit sa kanila, minamahal. At talagang lalo na naglagay ng ordinansa si Haring Nabucodonosor. Nando, minamahal, na talagang sino man daw ang hindi sumamba sa kanyang ginawang ribulto ay ihahagis sa hornuhan. Na talagang nandun, minamahal, talagang sa panahon natin siguro, baka mas masahol pa yun, minamahal, doon sa para kang kinikremate, minamahal. Kaya kung ating titignan, minamahal, nung kinausap sila, minamahal, nandun na talagang nakita at sinumbong sila, na talagang hindi sila yumuko
doon sa ribulto na ginawa ni Haring Nabucodonosor. At talagang nung sila'y sinita, minamahal, talagang sila'y nangatwiran, hallelujah. Nasabi nila, minamahal, hallelujah, talagang hindi kami luluhod na ganun sa yung ginawang ribulto. O kahit hindi man kami iligtas ng Diyos sa iyong hornoan, ay hindi pa rin kami luluhod sa iyong ribultong ginawa. Talagang nag-init si Haring Nabucodonosor at talagang pinainit pa ng 7 beses. Ngunit makikita natin, mahal, hallelujah, sa tatlong heroes of the Bible na ito, na mahal, nandun ang kanilang grabing prioridad sa kanilang paglilingkod. Na talagang priority nila ang kalooban ng masunod ang kalooban ng Diyos. Na talagang kahit hanggang kamatayan ay handa nilang tanggapin. Masunod lamang ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay nga, minamahal, hallelujah, kapag tayo nagbibitaw ng ganitong grabing pagpaprioridad sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay talagang nandun karakaraka ang grabing malasakit ng Diyos, ang grabing lugod ng Diyos. Kaya nga, minamahal, nung hinulog sila, minamahal, dun sa may hornohan, talagang 3 silang inihulog, ay sinamahan pa sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, lalo't higit, minamahal, ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, na kung saan, minamahal, hallelujah, sa buong buhay ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, hallelujah, talagang ating nakita na walang iba siyang prioridad sa kanyang buhay, kundi masunod at mapaglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang kayamanan, nung inabot na sila ng grabe mga pagpapala ng Diyos, ay halos hindi pinapansin ng man of God. Bagkus, ang ginanap, patuloy na nanalangin upang tayo kahabagan ng dakilang Diyos. Kaya nga naabot tayo na napakaraming mga mananampalataya dahil sa pagluhod ng man of God. Dahil sa grabing pag-ibig at pagmamalasakit sa mga kaluluwa, ay grabing nalugod ang ating dakilang Diyos. At maging mahal ang mga matatawag natin na Lions Den, yung lugar ng Abu Sayyaf. Talagang kahit ang man of God, hindi siya nagtanim na, bagamat yung mga Abu Sayyaf ay gano'n mahal, nakaramdam pa rin ng grabing habag. Ang nais pa rin ng man of God na ang mga brother Muslim ang mahal ay talagang maligtas. Grabe mahal. Nakita naman natin mahal kung gaano kumilos ang kapangyarihan ng Diyos. Nandun mahal talagang grabe ang pagliligtas ng dakilang Diyos sa siguradong kamatayan. Nandun mahal talagang marami nang pumunta doon, mahal, hallelujah, mga pare, mga kung ano-anong sekta, dominasyon. Mahal talagang walang nagtagumpay. Lahat sila kinatay lang, mahal. At grabing tinorture pa. Ngunit ang man of God, mahal, ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, dahil sa naging laging gawain niya na minamahal na iprioridad ang ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw ng kanyang buhay, sabi pa nga ng ating mga minamahal na manggagawa, nakapiling ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor, halos hindi natutulog ang man of God. Nagpapalamok para lang mapuri ang dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe minamahal. Kaya isa sa halimbawa, minamahal, hallelujah, na talagang buhay na halimbawa na nangyari at naabutan, nakita natin lahat, minamahal, na talagang dapat ang Kristiyano mamuhay na prioridad ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sa ating patuloy na buhay, minamahal, nasusubok yan sa simpleng paraan, minamahal. Kung sino ba talaga ang priority ng bawat Kristiyano. Trabaho ba? Negosyo ba? Mga bisita ba? Kagaya ngayon, mahal, araw po ng linggo. Actually, kukunti po tayo. Marami sa ating mga minamahal na kapatid na halos wala dito dahil dati minamahal, punong-puno dyan kahit sa mga likod, minamahal. Makikita natin kung sino ang priority ng bawat isa. For example, itong araw po ng linggo. Dumating halimbawa, minamahal, sa araw ng linggo, meron kang dumating na bisita. At tunay na talagang yung bisita mo hindi mo magawang iwanan. Ngayon, alam mong may gawain. At ang araw ng linggo, this is the day of the Lord.
Palakpakan mo natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ang araw para pasalamatan, purihin, sambahin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang isang mga simpleng paraan at gawa ng kaaway din minamahal, hallelujah, na talagang gagawin ka upang madili ka, upang hindi ka makadalo sa balang nagawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit dyan masusukat ang pagdidesisyon ng bawat Kristiyano kung sino ang priority niya minamahal. Yung bisita ba o ang mahal na Panginoon? Yung negosyo ba o ang mahal na Panginoon? Yung mga trabaho ba o ang mahal na Panginoon? Tandaan natin minamahal at huwag nating kakalimutan minamahal. Ang langit at lupa ay pag-aari ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Anumang kumpanya o anumang negosyo, lahat ng ating pinagtatrabaho minamahal, lahat yan ay pag-aari ng Diyos. Marami sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, talagang nandun na talagang minsan nagsasakripisyo ng kanilang mga trabaho, mapalugdan lang ating dakilang Diyos. Lalo na kung magiging conflict sa kanilang pagdalo sa banal na gawain. Talagang grabe minamahal. Sa maliit na kakayan, ngunit talagang handa nilang isakripisyo. Masunod lamang ang kabutihan, ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Kaya dyan natin makikita minamahal, sa simpleng paraan minamahal, ito po minamahal ay masasabi po natin tayo nag-aaral minamahal, hindi ito nagtuturuan ng bawat isa minamahal. Bagkus, ating pag-aralan minamahal ang mga ginawa ng mga unang heroes of the Bible. Kung paano nila grabing pinrayoridad ang paglilingkod sa Diyos. Dahil ito nga ang nais ng Diyos, na maraming bersikulo na binabanggit ng Diyos. Dahil nga sabi, seloso ang Diyos. Ang gusto ng Diyos, uunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ngunit hindi nangangahulugan ka minamahal, hallelujah, na ginugutom mo o pinababayaan mo, mga mahal mo sa buhay, maging mabisita mo na bubisita sa'yo. Kung ba't ka dumadalo sa banal na gawain. Bagkos sa iyong pagdalo sa banal na gawain, pag-una sa kalooban ng Diyos. At lalo tigit, minamahal, meron pang mga ibang kapatid. Merong karamdaman ng kanilang anak. Ang ginagawa ng iba, iniiwan pa, dumadalo sa banal na gawain. Ang katwiran nila, hindi naman ako doktor. Hindi naman ako Diyos para magpaling, bagkos, dadalo ako sa banal na gawain at bahala ang Diyos magpapagaling sa Kanya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabing pananampalataya, minamahal. Dahil sabi nga naman ng banal na kasulatan, minamahal, sabi nga, hindi naman daw tayo makapagdadagdag, minamahal, ng kahit isang siko sa ating buhay. Kaya useless maging pag-aalala natin, minamahal. Binanggit yan ng pinakamamahal ng Panginoon sa aklat ng Mateo, minamahal, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, atin talagang samantalahin ang pagkakataon, lalo na malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang ating samantalahin na lalo na minamahal ang ating kaligtasan na ito talagang ito'y libreng ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Hindi ito parang hindi ito pinaghirapan ng kahit sino pa man sa atin minamahal. Ito'y libre na grabing pagpapala ng dakilang Diyos na talagang dapat nating bigyang prioridad at huwag natin baliwalain minamahal. Dahil isang napakahirap na bagay, ating pong isipin, minamahal. Kung yung mga Israelita nga, minamahal, na sila'y orihinal na sanga, ay pinutol ng pinakamamahal na Panginoon. Tayo pa kaya na mga hintil, minamahal? Kung tutusin, grabe, minamahal. Tayo isinuplong lamang na sanga, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 8 hanggang 9. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 8 hanggang 9. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, talatay 8 hanggang 9, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng gawa, upang ang sinuman ay huwag magpapuri. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kung tayo sa patuloy natin paglilingkod, ay talagang hindi natin pahalagan, minamahal. Hanggang sa patuloy tayong mawala sa ating paglilingkod, minamahal. Tandaan natin, minamahal, mahirap na bagay na talagang tayo
mawala sa feeling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun may mahal talagang mapapariwara ka sa iyong buhay. Kapag ikay talagang tatalikod at babaliwalay mo ngayong kaligtasan na binigay sa iyo ng pinakamamahal na Panginoon, na hindi mo ipaprioritize ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang minamahal, hallelujah, na talagang kagaya po nga po ng mga Israelita minamahal nung sa kanilang pag-reject minamahal. Akin nung ulitin minamahal, kung yung mga Israelita minamahal, talagang sila pinutol. Dati silang sanga, ngunit sila pinutol minamahal, hallelujah. Nandun minamahal talagang, sabi nga, useless ang buhay minamahal kung tayo wala sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Useless ang buhay without Jesus. Kaya kung ikay lalayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon ay parang pumunta ka sa napakadelikadong bagay. Sa totoo lang, ito naranasan natin nung tayo hindi pa naglilingkod. Nandun na talagang grabe minamahal, hallelujah. Grabe mga disgrasya. Grabe minamahal nandun minamahal talagang walang kapayapaan. Talagang ang hinaharap lang natin talaga ay kamatayan minamahal. Tunay nga minamahal, hallelujah. Dahil sabi nga minamahal, tayo naglilingkod sa ating dakilang Diyos na ito'y grabing grasya na talagang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na lahat sa grabing kahabagan, tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, tayo binago sa ating mga buhay dating-dating nga, walang-wala tayo minamahal. Halos magkita baon-baon tayo sa utang. Ngunit ngayon tayo pinagaling, binago ng pinakamamahal na Panginoon, binigyan ng magandang trabaho, minamahal. Nandun naging maayos ang ating mga buhay. Ngunit, minamahal, hallelujah, kung ikay tatalikod pa, babaliwalain mo na magiging, kumbaga, second priority mo lang ang dakilang Diyos. Delikadong bagay yan. Isang napakahirap na bagay. Kung ating mababasa yan mamaya dito sa may aklat ng Deuteronomio, hallelujah. Dahil sabi nga minamahal, dahil ang ating tinatamasa sa dakilang Diyos nung tayo naglilingkod, puro grasya. Ang pinagkakalob ng Diyos, puro grasya. Ngunit kapag tayo tumaligod sa mahal na Panginoon, ang kakaharapin mo na ay puro disgrasya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, atin talagang pag-isipan, minamahal, dahil mayroon tayong mga iba sa ating mga minamahal na kapatid na doon talaga na kung baliwalain na lamang ang paglilingkod sa Diyos, ay talagang, nandun minamahal, talagang minsan may mga iba talagang pupunta just to see and to be seen. Sabi nga ng lagi pinapangaral ng ating beloved ordained preacher na sinasabi daw ng man of God na naligo ka na rin lang, nagsabon ka na rin lang, maghilod ka na, mag-shampoo ka na, magbihis ka, magpabango ka na, mahal. Kumbaga, mahal, ating lubos-lubusin naman, mahal. Talagang nandun, mahal, talagang isagad na natin. Lalo na ngayon nakikita natin ang mga tanda ng pababalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami ng kaganapan sa paligid, talagang iyan ay sufficiente naman, mahal. Na tayo nag-aantay na lamang ng pagbabalik ng dakilang Diyos. Anytime now talaga magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang laging pagsisi, minamahal, ay laging nasa huli. Ngunit ito pa ang isang masakit, minamahal. Kapag hindi mo naging priority ang Diyos sa iyong buhay, grabe, minamahal. Siyempre, pag hindi mo na priority, mawawalan ka na ng kagalakan. Hindi na ganun kagalakan mo sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating basahin po, minamahal, dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 28, ang talata po ay 47 hanggang 48. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 28, talata 47 hanggang 48. Sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasayahan ng puso, dahil sa kasaganaan ng lahat ng mga bagay. Kaya't maglilingkod ka sa iyong mga kaaway na susuguin ng Panginoon laban sa iyo, na may gutom at uhaw at kahubaran, at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay,
at lalagyan kanya ng isang pamatok na bakal sa iyong liig hanggang sa maibuwal kanya. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Tignan natin yung minamahal. Kapag hindi na tayo naglingkod na may kagalakan, grabing kadelikado yan, minamahal. Kaya talaga ating samantalahin na mapaglingkuran ng Diyos sa mga bersikulong yan na patunay, minamahal. At alam naman natin, minamahal, walang bumitaw ng tungkulin o lumabas ng banal na gawain na napabuti ang buhay. Sabi ko nga, pag lumabas ka sa banal na gawain na ito, minamahal, at talagang nag-aliw-aliw ka, minamahal, talagang nandiyan, minamahal, talagang disgrasya ang kinakaharap mo. Sa totoo lang, minamahal, alam din niya ng iyong balingkod sapagkat nangyari din yan sa akin, minamahal. Kaya aking nasasabi, nung ako'y napawalay sa piling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bagamat nandun, minamahal, ang grabing kasaganaan, minamahal, hallelujah, lalo na sa financial, minamahal, dahil naging supplier po ang inyong balingkod. Grabe, minamahal. Pero ang totoo niyan, walang kagalakan, minamahal. Walang kapayapaan. Ang danger laging nandiyan, minamahal. Talagang grabe, minamahal. At maging ako, minamahal, grabe ang takot ko lagi. Nakakaramdam ako ng grabing takot na hindi ko maintindihan sa aking sarili, minamahal. Alam niyo, sa totoo lang, nagpapasalamat ako sa dakilang Diyos. Hallelujah. Na bagamat nandun sa mga hanap buhay na yun, ako'y inalis ng pinakamamahal na Panginoon doon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, maganda rin ang kita doon, minamahal. Ngunit talagang hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Sa totoo lang, base po sa experience ko, minamahal, pagiging supplier, ito po hindi po nagmamalaki, minamahal. Ngunit sa kahabagan lamang po ng dakilang Diyos. Dahil ang Diyos natin pinaglilingkuran ay tunay na napakabuti, minamahal. Na tayo, minamahal, ay talagang patuloy na kinahabagan, minamahal. Hallelujah. Imagine, minamahal, sa estimate ko sa aking patuloy na pagsusupply, dahil nakarehistro rin na ibang lingkod sa PhilJeps, dahil nagsusupply ako sa lahat ng government offices, sa mga munisipyo, sa Kapitolyo, minamahal. Ang aking sinusupply, minamahal, ay talagang medicine at saka mga general merchandise. Talagang napakahina, minamahal, ang 200,000 a month na kinikita, minamahal. Nakikipag-bidding ako bawat bayan dahil may mga kakilala rin tayo, minamahal, na mga opisyal na nandyan sa mga munisipyo at sa mga Kapitolyo, minamahal. Ngunit, minamahal, grabe, minamahal, tunay na walang kapayapaan. Ngunit ngayon, minamahal, hallelujah, salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, kumikita lamang ng piso-piso, minamahal. Minsan, alanganin pa, minsan, hirap pa sa panggasolina. Pero yung grabing kagalakan, hindi mabayaran ng kahit milyon-milyon, minamahal, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Doon ko na-realize, minamahal, hallelujah, na wala talagang saysay ang salapi sa mundong ito. Tunay, minamahal, grabe ang dakilang Diyos. Naranasan ko, minamahal, hallelujah, talagang sa grabing trials, minamahal. Ngunit talagang patuloy kami nagtiwala sa dakilang Diyos. Alam namin na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. At kami na nanalangin, minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon. Kung loobin mo, mahal na Panginoon, sana magkaroon kami ng magagamit na ganitong maliit na amount na pananalapi. Alam niyo, minamahal, pagkapanalangin pa lamang namin, minamahal, wala pang isang araw, yung taong galit na galit sa inyong banlingkod, dahil kapag dumaraan ako, minamahal, hindi ako mapainom, dahil pag doon sa daanan namin, minamahal, nagiinuman sila doon. Galit na galit sa akin. Namamahiya daw ako. Hindi raw ako marunong makisama. At nandun, minamahal, sige, kung ayaw mo uminom, mag-video ka na lang, kumanta ka para sa amin, sabi ko. Hindi na po. Talagang hindi po talaga. Hindi ang kalooban ng Diyos. Marami kang arte, marami kang kanta. Talagang grabe ang galit sa akin. Hanggang sa patuloy talaga ang pakiramdam niya sa akin lagi, hindi raw ako marunong makisama. Ngunit nung kami nanalangin sa Diyos, yung taong yun, minamahal, talagang kahit sabaw, hindi yan makapag-aabot, minamahal. Hallelujah. Ngunit alam niya, minamahal, nung kami nanalangin sa Diyos, bigla siyang kumatok sa aming bahay. Inabutan kami, minamahal, ng 5,000. Sabi ko, ito pangangailangan nyo. Hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos. Hindi po yun utang, bagkus ito'y inabot lamang na talagang ibinigay lang. Hallelujah. Imagine, minamahal, kahit yung taong galit sa'yo, gagamitin ng dakilang Diyos para pagpalain ka. Palagpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At maging, minamahal, dahil nga walang trabaho ang inyong lingkod, ako'y lumabas lang din.
Dahil lumabas po ko doon, titignan ko yung aking tricycle doon sa may silong ng mangga. Ngunit may mga nagdaraan na magbibigay ng mga rasyon sa kanilang mga loved ones, parang mga galing abroad sila, minamahal. At hindi ko naman sila kilala, minamahal. Alam niyo, patuloy sila nag-aabot doon, marami sila mga binibigay. At tunay, minamahal, na daanan nila ako. Sabi nga nun, halika, halika. Sabi nga, bakit po? Ito para sa'yo. Inabot sa akin. Hindi nyo naman ako, hindi ko naman kayo, kung bakit sa akin to? Binibigyan niyo yata. Hindi, basta yan ay para sa'yo. Sabi nga nun, minamahal. Pilit inabot sa akin ng grocery, mga sako ng bigas, minamahal. At tunay, minamahal, yung mga groceries na yun, talagang mayroong pang resibo dahil pinamiliyatan nila sa CSI, minamahal, nandun ang resibo sa mga bagay. At nagkakahalaga po yun, minamahal, na mahigit 10,000. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan magpala ang Diyos, minamahal. Kaya tunay, minamahal, ang bawat isa talagang huwag matakot, magtiwala sa dakilang Diyos. Lagi nga rin sinasabi, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. Kahit si Haring David, minamahal. Alam niyo, minamahal, sabing ganon, gustong-gusto lagi ni David. Bagamat si Haring David, nasa kanya ng lahat, wala na siyang hanapin pa. Bilang pagiging hari, minamahal, wala na siyang hanapin pa. Kayamanan, lahat, pera, lahat. Meron na siya, minamahal. Ngunit laging kinauuhawan ni Haring David yung presensya ng ating dakilang Diyos, yung kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating mong basahin dito sa Aklat ng Awit, Kapitulo 16, ang talata po ay 11. Amen, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin si Haring David na lagi niyang ganyan na sinasabi, minamahal. Talagang sabi niya, minamahal, in your presence, there's full of joy. Na laging pinananabikan ni Haring David, minamahal. Na talagang lagi siya nasasabik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi niyang nananais na maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos. Para lagi niyang maramdaman ng grabing kagalakan. Hindi kagaya, minamahal. Tingnan niyo, minamahal, kapag tayo inalisan na ng kagalakan ng Diyos, pag hindi na natin naging priority ang pinakamamahal na Panginoon, tingnan niyo si Haring Saul. Dati siyang talagang bantog na hari, talagang siya'y haring talagang grabe kung manlupig ng mga bawat bansa dahil siya'y pinangungunahan ng dakilang Diyos. Ngunit nung sinunod niya ng kanyang sarili, na talagang nandun na pinangunahan niya ng dakilang Diyos, iniwanan siya ng Diyos. At tunay, minamahal, si Haring David talagang naging bugnutin, minamahal. Naging magagalitin, minamahal. Kaya napakahirap na sitwasyon talaga, minamahal, hallelujah, na hindi mo priority sa buhay mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay, sinabi nga at ating nabasa kanina, minamahal, na kapag uunahin mo ang Diyos, uunahin mo ang kalooban, ang Diyos ang priority mo, wala kang po problemahin. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na malimit nating naririnig yung minamahal. Nandun, minamahal, talagang malimit, minamahal. Ating pagtiwalaan ng salita ng Diyos. At dahil totoong nangyayari, hallelujah, palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Marami na nakasubok sa ating mga minamahal na kapatid ng mga grabing pagpapala. Nagtiwala sa Diyos. Maging mga unang sahod nila, ilang tumpok ng sahod, ilang buwan na sahod, dahil nagkaipon-ipon, ipinagkaloob sa dakilang Diyos. Hindi sila nang iminamahal sa laking amount. Tunay nga naman, grabe ang pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Talagang, kung wag tayong manghinayang minamahal, hallelujah, sa ating pagkakaloob dahil sa darating ang panahon minamahal, na talagang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo magtatamasa ng mga grabing pagpapala minamahal. Hallelujah. Na talagang nandun minamahal, talagang hindi tayo malulugi sa ating patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, huwag nating laging isipin, minamahal, na i-prioritize talaga ang ating paglilingkod at ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sa ating pagtuloy na paglilingkod, minamahal, sa ating mga buhay, minamahal, ang pinakamasarap na parte ng ating buhay, yung ating tayo maglingkod sa dakilang Diyos.
Dahil talagang na-experience na rin natin yan, minamahal nung tayo wala pa at nung tayo nandito na sa piling natin, pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandun minamahal, talagang kumpleto ang Ricardo na minamahal. Nandiyan minamahal talagang meron mga pagsubok, nandiyan minamahal talagang nandun ng mga trials, mga kapighatian, minamahal. Ngunit yan ay talagang pampatibay lamang, talagang tayo pinapatibay ng ating dakilang Diyos. Na talagang nandun ng mga grabing pagpapalang yan, minamahal. At tayo naman minamahal talagang pinapalago ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang kagaya na lamang minamahal sa patuloy pagpaprovide ng dakilang Diyos. Yung mga propeta minamahal talagang nandun talagang patuloy nagtiwala sa Diyos. Kagaya na lamang ni Prophet Jeremiah minamahal. Nung siya magtiwala sa Diyos, nung nandun minamahal talagang nandun ng talagang grabing kagutom. Yung kawalan ng tubig minamahal. Hanggang siya'y nanalangin minamahal, nandun minamahal talagang ang buong lupa noon minamahal talagang wala. Kagutom ang buong lupa. Ngunit nung talagang magutom si Prophet Elijah minamahal, Prophet Jeremiah minamahal, talagang nandun minamahal, pinrovidean siya ng pinakamamahal na Panginoon. Binigyan siya ng mainom minamahal. At ganoon din si Prophet Elijah minamahal. Ginamit pa ang uwak para siya makakain minamahal. Binigyan siya ng karne at tinapay minamahal. Kaya napakaraming paraan para gamitin ng Diyos para pagpalain ng bawat Kristiyano sa kanilang pagpaprioritize sa ating dakilang Diyos. Ipakita lamang minamahal na ang prioridad nila ay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang Diyos kailanman ay hindi magkukulang sa iyo. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan minamahal, nandun talagang ano pa mga bagay na kinalulugdan ng Diyos. Upang kung nais mong sumagana ang grabing pagpapala, dahil kailangan mo talagang mapalugdan muna ang Diyos. Ano ba ang nakakalugod sa Diyos? Hindi ba ang pagpupuri ay nakalulugod sa Diyos? Hindi ba ang pagtatapat ng 10 bahagi ay nakalulugod sa Diyos? Hindi ba ang pagdalo ng 3 times a week ay nakalulugod sa Diyos? So lahat ng mga bagay na nakalulugod sa ating pinakamamahal Panginoon ay grabing dadaloy dyan ng pagpapala at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag na lang natin gayahin na mahal kagaya ng yung prodigal son. Bagamat nandun minamahal na secured na siya minamahal sa piling ng kanyang ama. Ngunit ito ay nag-ugaling parang bagamat siya ay nakaranas na ng grabing mga pagpapala, grabing proteksyon at pag-iingat, ito'y umalis sa piling ng kanyang ama. At talagang nandun na talagang pinilit pa niyang kuhanin yung kanyang mana at talagang kanyang nilustay kasama ng kanyang mga kaibigan. Ngunit nung siya'y mawalan ng salapiwan, mawalan ng kanyang tinatangkilig, mga kaibigan niya na meron siyang kaibigan nung may pera siya, ngunit nung wala na siya iniwan minamahal. Hanggang sa kinakailangan niyang kumain, siya'y nagtrabaho minamahal sa isang babuyan. Hanggang sa dumating minamahal na talagang grabe minamahal, na talagang sa grabing gutom na niya at grabing hirap niya minamahal, halos kainin niya na yung pagkain baboy minamahal. At doon niya na-realize na pagtanto minamahal, na talagang sabi niya, minamahal, sa bahay ng aking ama, hindi kami kumakain ng ganito, maging yung aming mga alila, mga alipin ay hindi kumakain ng ganito. Sa bahay ng aking ama, mas sarap ang kinakain ng mga aming mga kasambahay, aming mga alipin. Hindi sila kumakain ng ganito. Ngunit napakahirap ng sitwasyon ko ito. Kaya sabi ng anak, minamahal, ako'y babalik na sa bahay ng aking ama. At sasabihin ko sa aking mahal na ama na talagang huwag mo na akong ituring na anak. Bagkus, ituring mo na akong isang alipin. Talagang kanyang minemorize yung mahal upang talagang pagharap niya sa kanyang mahal na ama ay kanyang mabanggit yun ng salitang yun, minamahal. Ngunit nung siya nagdesisyon na bumalik, minamahal, hindi niya alam, minamahal, yung kanyang ama. Talagang mula nung siya umalis, minamahal, talagang laging nakatanaw sa bintana, doon sa daan na kanyang inalisan, minamahal. At laging nag-aabang yung ama sa kanyang pagbabalik. Hanggang sa dumating nga yung isang oras, isang araw, minamahal, na nakita niya, minamahal, na may parating na tao. At habang papalapit, minamahal, nakikita niya at napansin niya na yung kanyang anak, minamahal. At nandun, minamahal, hallelujah, siya'y nagtatakbo, minamahal. At talagang niyakap niya yung kanyang anak. At nandun, minamahal, sinasabi nga niya, minamahal, yung kanyang talagang minemorize para sabihin sa kanyang ama. Na talagang kahit hindi na siya tanggapin, kahit isang alila na lang,
Hallelujah. Ngunit hindi na pinatapos ng Ama. Bagkus ito'y hinagkan, niyakap ng mahigpit, minamahal, at sabi niya sa kanyang mga kasama, ipaghanda siya, minamahal. Patayin ang mga matabang guya, sapagkat ang mahal ng anak kong ito'y matagal na nawala, ngunit ngayon narito na. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na bagamat sa experience na yun, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang nasa kasaganaan na siya. Ngunit kanya pang pinabayaan, minamahal. Ngunit mapalad na lamang dahil mabuti ang Ama. Ganon din tayo, minamahal. Hallelujah. Na kung saan, minamahal, bagamat nakaranas na tayo ng grabing kaligayahan, kasaganaan sa paglilingkod, may mga ilang pa sa atin talagang pinipilit umalis sa paglilingkod sa ating pinakamamahal, Panginoon. Nandun na talagang gusto pang lumayo, na tila baga wala ng halaga yung ginawa ng Ama, minamahal, sa kanila, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, minamahal, gaano kasakit sa ating pinakamamahal na Panginoon mga bagay na gano'n, minamahal. Ngunit ang ating Diyos ay talagang napakabuting Diyos. Na bagamat tayo nagkakamali, minamahal, ay handa pa rin tayong patawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ang ating mga pagkukulang ay talagang nandun, talagang grabe, sagad-sagara, minamahal. Ngunit pagka tayo naman balik at nagsisi sa ating dakilang Diyos, tayo patatawarin ng pinakamamahal pa rin at tanggapin pa rin natin pinakamamahal pa rin. Tunay minamahal, talagang malimit sa ating mabuhay at nasasaktan ng dakilang Diyos. Ngunit handa pa rin magpatawad lagi dahil sa grabing maibigin talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko'y iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, hallelujah, hallelujah, dumating
Hallelujah, hallelujah. Kaya man, mamahal, hallelujah. Atin talagang pahalaga ng ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Wala nang higit pa sa rito, manmahal. Malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Talagang yakapin ito, ating iprioridad ang ating dakilang Diyos. Ipakita natin sa ating pinakamamahal pa Panginoon, siya ang ulat higit sa lahat. Hallelujah. At tuloy minamahal, hindi tayo magsisisi pagdating ng panahon. Hallelujah, hallelujah. Lahat, puro kasaganaan, minamahal. Nado minamahal ang inilaan sa atin ng dakilang Diyos ay grabe minamahal. Malapit na nating tamasahin ang buhay na walang hanggan. Tandaan natin, ang inihanda ng Diyos ay hindi pa nakita ng mata. Hindi pa nasambit ng mga labi kung gaano kaganda ang langit, minamahal. Huwag nating ipalit, minamahal, hallelujah, sa mga bagay na nasisira lang dito, minamahal. Madaling panahon natin na mong iiwanan ng lahat ng mga ito, minamahal. Bagkos, minamahal, talagang tayo magkumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking bibisin hanggang sa'yo. Praise the Lord, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, ating pong tanggapin ang ating dakilang Diyos. Hindi biro-biro po ang kaligtasan na dapat nating tanggapin, minamahal. Ang bukas ay hindi pinangako ng Diyos. Talagang nandun, minamahal, nakita natin, minamahal, ang grabe naman nangyari sa ating mga paligid, minamahal. Walang safe na lugar sa lugar mundong ito, minamahal. Walang safe na lugar din, minamahal. Ang safe na lugar lang ay sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kung nais yung maging safe, minamahal, lumapit kayo sa dakilang Diyos. Tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag nag-ibaan na lahat yan, mga sugusaling yan, hallelujah, mga paligid nagbukaan ng mga lupa, ano man ang inyong mga pinagmamalaki sa buhay, minamahal, ubos lahat yan, minamahal. Huwag na natin piliting magmalaki pa sa ating dakilang Diyos. Lumapit na po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon para tayo magkaroon talaga ng grabing kaligtasan. Lahat ng bagay na yan, minamahal, talagang iiwan din natin. Bagkos magkumapit sa dakilang Diyos. Tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mayroon pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ang pananampalataya. Ito ay pananampalataya, sabi nga naman ng kasulatan, ito ay mga panatagan sa mga bagay na hindi nakikita. At talagang ating pinaniniwalaan na talagang nandun talagang grabing pagtitiwala sa dakilang Diyos. At ang pangalawa po na mahal ay ang pagsisisi. Sabi nga naman ng kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala. Walang exemption naman mahal, lahat talaga ay nagkasala. Walang masasabi na isang tao na ako'y matuwid, wala naman akong kasalanan. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid kahit isa. Kaya kinakailangan magsisi simula ng pagkabata hanggang sa mga oras ito. Ang pangatlo po, minamahal, ay bautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Natunay, sabi nga ng banal na kasulatan, walang ibang pangalan na sukat ikaligtas ng isang tao na binigay sa silong ng langit, kundi sa pangalan lang ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi nga ng Acts 2:38, hallelujah, na magpabautismo ang bawat sa inyo sa pangalan ng Jesucristo sa ikipagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat po, minamahal, ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakita nyo, minamahal, yung grabing pag-aawitan, nandun ang mga karamihan ay nanginginig. Grabe, nagtitremble, minamahal. Yung iba, umiiyak,
grabing pag-iyak, ngunit hindi iyak ng kalungkutan niya minamahal, ngunit yan ay iyak ng grabing kagalakan nagbumula sa ating dakilang Diyos. Kaya atin pong tanggapin ang ating dakilang Diyos, hallelujah, upang mapasa inyo ang lahat ng minamahal. Patuloy na po kayo maglingkod, minamahal. Tunay na napakahirap na ang ating mga sitwasyon ngayon. Wala nang panahon, minamahal. Hindi na kailangan ng bukas pa, ngayon na, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, kung meron man po tayong bago dyan, minamahal, itaas po natin dalawang kamay, hallelujah, at sumunod sa maikling panalangin na aking sasabitin, minamahal. Maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, itaas niyo po ang inyong dalawang kamay, sumunod sa maikling panalangin na aking sasabitin, hallelujah. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kalangitan, 10 ng aking mamamahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Hesus, na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Mapagpala po namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal pang Hesus. So, unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, aming samot dalangin, hallelujah, na iyong kabagan, mahal na Panginoon, ang aming mga kababayan tumanggap sa iyo at marilag at banal na pangalan, mahal na Panginoon. Aming samot dalangin, O Diyos, hallelujah, nakahabagan mo sila, na sila ay aming makasama sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, hanggang sa muli niyo pong babalik. Patuloy mo silang panghawakan, kahabagan mo sila, 10 ng kalamamahal sa buhay. Patuloy silang magamit sa iyong banal na ubasan, hallelujah. Pagpalain mo kaming lahat, mahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin. So on the line, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y manamahal, dumako sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Tayo po'y dumulog sa throne biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Banggitin natin ang lahat ng ating pangailangan sa ating dakilang Diyos. Lalo tigit, minamahal, hallelujah. Ating sambitin sa ating dakilang Diyos na tayo panghawakan, minamahal. At tulungan, minamahal, na talaga masunod ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin, Ama, Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Hesus. Mahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami dumudulog sa throne biyaya, mahal na Panginoon, hallelujah. Humihingi ng kapatawaran sa mga kapinasumpot sa mga kainaan. Sa mga nagawa na iisip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy kaming kahabagan, mahal na Panginoon. Kami nagsusumamo, O Diyos, hallelujah. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon. Na huwag mo na ipantuhulot pa, mahal na Panginoon, na kami magkasala pa sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, lalo na masunod ang iyong kalooban, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, na maging priority ka sa aming buhay, O Diyos. Tulungan kami, mahal na Panginoon, patuloy kaming kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid, hallelujah, na nandun po sa mga karamdaman, O Diyos. Pagalingin mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan mo sila sa anumang mga nararamdaman, mahal na Panginoon. Aming mga kapatid na nangangailangan ng tulong mga trabaho, hallelujah. Patuloy mo pagpalain, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang kahabagan, hallelujah. Lalo tigit, tulungan ng bawat sa amin na makalakad tayo sa iyong kalooban hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Muli, O Diyos, walang hanggang pasasalamat. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ating pong ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo, ang ating kaliwang kamay kung saan nandoon ang ating mga karamdaman mahal. May mga problema, hallelujah, financial, maging sa loved ones, hallelujah, na nais maligtas, itaas ang dalawang kamay man mahal. Tayo po, manampalataya ang Diyos natin na pinaglilingkuran na Diyos na buhay, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. Ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami dumudulog sa iyong throne, biyaya, mahal na Panginoon, hallelujah. At kami nanampalataya at nagtitiwala, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, problema, hallelujah, ketong COVID-19, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah, be healed na mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, ketong cancer, hallelujah, leukemia, diabetes, hallelujah. Lahat ng uri ng gawang kaaway, pag-istorbo ng kaaway, hallelujah.
Lahat ng uri ng gawa ng kaway, cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Muling palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At bilang pag-iyo po ng pagtatagumpay, minamahal, tayo po tumayo, minamahal. At tayo tatalon ng 3 beses. Hallelujah. Huwag natin bibiruin, minamahal. Lalo po sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. At ang pagsambit, pag-iyo ng Hallelujah, praise the Lord, yan po ay makalangit na lingwahe, minamahal. Yan po ay grabing kaligtasan niya ng sinasabit niyan. Ang ibig sabihin niyan sa Revelation, sa kaligtasan, kalulhatian ay nauukol sa ating Diyos. Hallelujah. Kaya tatalong po tayong 3 beses. Hallelujah. Jump 3 times. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kapurihan at kalulhatian ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. And praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po manamahal. Hallelujah. Ay dadako na po sa mga ilang mahalaga announcement. And praise the Lord. At atin na po pinagkakaloob ang pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay dadako na po sa announcement mga minamahal, sa ating regular announcement mga minamahal na talaga